Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu, at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Maya pabengi pong Diyos, kaya kayungan. Ini po yung Sister Weng Sibal at makayantabi kayo pamurin king DWBL 91.9 Bright FM in radio station in Kakatamong Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king Kakatamong 9th episode ng Kakatamong programa ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal, Pampanga in Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Lahat na po, may ka-siyamtana. So, 9th episode tani ini, kabilis. Abayin nyo kami po, kimeto nga oras sa kwentuhan, patungkol ka ring miyayaliwang pigagap, at kayawusan na rin kapatadamong charismatic. Tara, salangi kayo at makiramdam king awus, lugod at galon ng banal espiritu, king biyaning ordinaryong tao. Happy Father's Day po. Karingi ka na ganang tatang, daddy, papa, Yaku, happy birthday po king ka na akong pengaring lalaki, kang tatang ko, who's now in heaven. Yung ka na akong katuangan, syempre yung ka na akong asawa, at di nga ganang father po, biological man o wali. Basta itang responsibilidad na ni metong tao, pengaring lalaki inasumye. So happy Father's Day po kaya kayo. Maski ka rin kaya katamong pari na magsilbing tatang-tamong kaya katamong parokya. Happy Father's Day po kaya kayo. So ang ining baying ngayon ni, syempre, enakman po mag-solo-solo, So, maswelo ko kasi atin tamo nga doang bisita na very close kaya katamo na malambata na lang kayabe, So, pakilala kaya po kaya kayo. Siyempre, una, siyempre, tatang na. Okay, so, Brother Bong, magpakilala yo pa. Hello, Brother Bong. Ay, magandang gabi, Maya pa Bengi. Ay, magandang gabi. Sa lahat ng ating mga kapatid na nakatutok ngayon dito sa nag-iisang radio station ng ating Archdiocese. Ako po si Brother Bong Garcia ng Servants of God Community. Taga Florida po ako sa Barangay Fortuna, Florida Blanca, Pampanga. Parang hindi nyo naman na-miss si Brother Bong, no? Siya po yung narinig nyo kagabi sa The Lord is my shepherd. So sila po yan, no? At syempre, kasama yung anak-anakan sa community, no? Si Yes, Brother Jardine. Hello. Yes, hello po. Magandang gabi po sa lahat ng mga nakikinig po sa atin sa ating pong radio station sa Bright FM 91.9. It's my first time, Sister Weng, dito po sa ating studio mula nung na-renovate po siya. Oo, And no? I'm so glad. Masaya po ako at napakaganda. And Tsaka I'm excited. very cool lang Yes. dito sa ating Napaka-welcoming ng itsura ng studio Tama. natin tonight. So mga kaibigan, mga kapatid, no, mga magulang ko't kapatid, yung mga lahat ng mga nakikinig sa atin, wag po kayong aalis dahil marami tayong pagkukwentuhan, no. Yung mga gusto po, no, halos sa Kabampangan laring makiramdam kaya katamo, din pong bisang makiabe kaya katamong din bisang mag-text, din bisang magkipagkwentuhan, din mamaya comment, din bisang pag-greet. Malyari mo naman po, natin tamo pong text line numbers. So nung Globe kayo, we have number 0915 954-1303. For smart number, 0918-351-8282. At then namang Sun, 0942-357-4268. At malyari kayo mo naman pumanalbeking online live streaming tamo kaniting kaorasan kareniking kakatamong accounts ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. Data naman po mahilig mag-YouTube, Batintamo Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM
or www.facebook.com/official.asfradio. Dito po mag-Facebook na. Pakibanggit yun na rin po rin kaya kayong charismatic groups, po rin kaya din kaya kayong parokyang kinabibilangan, Bangkanita Agrit Talamunan po, at Adinan Talang Maya po oras. So kareta namang mag-Twitter, mag-Instagram, at intamong DWBL 91.9 Bright FM, username at radio_ASF. For Instagram naman, DWBL 91.9 Bright FM, username at ASF Radio. So makabe kayo po king kaya katamong kwentuhan at panayin min kaya kayong comment, din kaya kayong text. Pakishare yun na po in kaya katamong page king FB Bangkanita Mas Barakal pa rin makaramdam kaya katamo. So, Brother Bong, Happy Father's Day. Yes, salamat. Yeah, sa lahat ng mga dakilang ama, happy Father's Day. At gayon din sa aking mga kapatid, no? Mga kaputol, happy Father's Day sa inyong lahat. And of course sa aking tatang na nasa heaven na. Nasa heaven na, yes, no? so happy Father's Day. At nakakatuwa na nabibigyan natin sila ng isang araw na pasasalamat at para recognize natin sila sa kanilang mga ginagawang sakripisyo sa pamilya. Aba, biru-biruan nga. Pag Father's Day daw, day off daw ng mga father. Kasi daw, the rest of the days daw, sa buong taon, Mother's Day daw. Niloloko ko tuloy yung asawa ko. Sabi ko, Opa, sige kung ayaw magtrabaho bukas, tapusin mo na yung trabaho mo ngayon. Ayun. Ikaw, Jardine, baka gusto mong batiin ng father mo. Ayan, binabati ko po yung tatay ko ng Happy Father's Day. Kahit malayo po, sana guide siya lagi ng Diyos. Naka-abroad? At, nasa Hawaii po yung parents ko Ayun. po. Kaya masaya po ako kasi somehow less stress kumbaga at Yes. I'm hoping na they are enjoying their life now sa doon po sa Hawaii. Kaya hi Tay, Happy Father's Day and I love you. Yeah. At ayan po, ano? At worldwide tayo ngayon, ano? Yes, so, oo. napapakinggan tayo sa iba't ibang panig ng mundo. So, lahat po ng mga tatay, daddy, Happy Father's Day po. Yung mga ka-brother namin sa Life Giver Community, yung mga kasamahan ko sa Holy Angel University, at saka yung lahat ng mga kaibigan natin na father, Happy Father's Day po. Sa ating mga clergy, at syempre, ang Yes. ating arsobispo, si Apong Dong, at saka si Apong Seto, Maya Poras po, Happy Father's Day po kaya kayo. Yes. Kaya po Seto, happy Lolo. Oo nga, no? Nakakamiss din si Apo Seto, no? Nung panahon natin na nagkakaroon tayo ng mga gawain dito sa ating Archdiocese, palaging nandyan. No? Nakakamiss yung kanyang energy. Oo. Pero kahit na matanda na siya, Tanggulisak na, tanggulisak ning praise the Lord, talagang magigising la rin tao, ne? Talagang yung Holy Spirit, talagang palaging mabiyaya po tang atindang Pentecost, atindang gawain king katamong Archdiocese. Kaya makami siya pong Seto, minsan bigmisaya Florida, Brother Jardine, nung kapestahan, no? Kahit may nane, pero makita mo, yung kanyang sabi napin, 'di ba sasabihan na kanita, Iapo Seto, metong yang mabiyeng santo. Maramdaman mo, makita mo yung kanyang yung spirituality niya. No, kaya sa lahat Ramdam po. na ramdam mo, no? Oo, Yung totoo yan. presence Oo. niya, no? At saka yung kanyang suporta noon, makita mo rin, no? Oo. Diyang mga inahanak ka po, tangakit me. Ingka akong daya! Oh, ilalakas ka, ne? Oo. Mapamusi iya pa kanita. Sabi niya, may hospital ko, nakukutang na sakit ko. Marine ko sabihan, ng linto, malnourished. Kasi yung Kaya- paborito na paksing likawok. Yes, Yan. oo. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating naging Archbishop at saka yung Archbishop natin ngayon. Oo, si Nandun pa rin yung Apong kanyang Dong. support. Lalo na po na mig-Pentecost tamo. Oo. Kaya patuloy talang pangadiring spiritual father tamo. Yes. Baka dito, lalo lang mamiyesi ka nan at biyeke katamo. Amen. So ngayon po mga kapatid, para sa
formal na pang-umpisa ng ating programa, tayo po muna ay magdasal at kung saan man po kayo, tayo lang po ay manahimik at tayo po ay ililid po ng ating kapatid na si Brother Jarbin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos, maraming salamat po sa pagkakataong ito na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin. Amen. Thank you Lord kasi blessed na blessed po kami Yes. sa pagkakataong ito. Maraming salamat po o Diyos sa buhay na ipinagkaloob po Amen. ninyo sa bawat isa. Maraming salamat po sa lugar na ito. Maraming salamat po o Diyos sa radio station. Maraming salamat po sa lahat ng taong ginagamit mo. Lord, sa kaurasan pong ito, open our hearts. Hayaan mo Panginoon mabuksan po ang aming mga puso at kaisipan, not only sa mga salita mo o Diyos, but of course Panginoon sa bawat sharing po ng bawat isa. May we be inspired Panginoon Yes. sa lahat po ng aming mapakikinggan sa kaorasang ito. And Lord, sa lahat po ng nakikinig po Panginoon sa program po na ito, itinataas din po namin sila. Hayaan mo Panginoon Diyos na ma-enjoy po nila Lord ang program na Yes, ito. Lord. At hayaan mo Panginoon may matutunan po sila sa bawat salita Panginoon na amin pong mapag-uusapan o Diyos. And this we ask Lord in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. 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 Napagandang panalangin po para simulan ng ating programa, no? So mga kaibigan, wag kayong aalis. Magbe-break lang tayo sandali para sa ilang reminders at babalik ang ating programang Metanoia, Metinuya. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make
each new day, He will make a way. He will make a Magbalik ka po yung kakatamang programang Metanoia, Metinuya. So, syempre, excited tayo po king kakatamang kwentuhan, ne? So, adin kakatamang guest ni nung pisasabihan tamo, itang, nandun pisasabihan tayo yapong seto, ne? Itang, Emila ko itang, ang po rin kakatamang kaparian, ang po apong dong, itang Emila ko itang karelang passion, ne? So, makanyala mo naman din kakatamang guest ne? So, unahan tayo, siguro, Brother Bong, ne? Brother Bong kasi anyang iya ing chairman na ning charismatic king buong archdiocese. Kami naman detang medyo youth pa kanita na tuki-tuki kami kaya kanita, ne? Although kami taga Angeles, kami taga Florida Blanca. Pero siguro, Brother Bong, baka kanita ma-inspire la rin kaya katamong guest. Pakilala may pa mo yung sarili mo, makanano ing pamanahos, makanano men din daming pamanahos ng Lord kaya ka, ne? May bigla ko nanding sharing, sabi mo mag-share tamo. Kalwa na ng panahon, no? Isip-isipan ko, no, kami lang ko may kumpisan, So, nang panahon ng Monsignor Tans Malilioy, good morning, iyaing may encouragement ke kami nung makanano kaming mag-serve king apong Gino. Baga matatikay king parokya, uli nga nakanakkepa kanito, kapamasyadong makapokus, ne? Pero nang dinatanging panahon ng inimbita ni Sister Mami Ochoa, lola ito ng mga artistang Ochoa sa TV, no? Dominic? Yes, oo. Siya ay kapartner ni Father Tans. Dinala sa parokya namin sa Mount Carmel. So silang nagsimula sa prayer meeting, no? Pero bago pumasok sa parokya namin, very active na akong nakikinig sa Radio Veritas noon. Sa panahon ni Father Ben Carreon, no? Every Saturday may... Naku, bata pa tayo. No? Oo. Prayer meeting on the air every Saturday. So nakapag-unang LSS ako sa radyo tuwing Sabado, 7 yon, no? Nagkaroon ng baptism of the Holy Spirit, sabi ni Father Ben Carreon, ipatong ninyong radyo ninyo sa... Pinatong ko naman, no? Talaga? Habang nagdarasal. So may online, no? Yes, oo, sa Veritas noon. Ang mga St. Peter community, silang naglilid noon. So mula noon, nung natapos ko yung 7 Sabado, nakatanggap ako ng baptism of the Holy Spirit sa CLSS, sabi ni Father Ben, maghanap kayo ng mga community sa parokya. Sa parokya namin noon, wala pa. Wala. Kasi nagsisimula pa yung Catholic Charismatic. Buti na lang si Father Tans, good morning, very open siya sa charismatic movement. Kaya dinala niya si Mami Annie, siyang nag-lead sa amin sa Life in the Spirit Seminar. Sa Florida yan? Sa sa Mount Carmel, sa Guagua ito. Mount Carmel. Sa Pulong Masle. Duat. Sa Duat. So, naganap ako at natagpuan ko nga ito. So, nagsimula noon, mga 1980s yun, mga siguro 86, 87, alam ko sa revolution pa noon doon ako nagsimulang na-involve sa community. At ang papel ko noon ay tagabuhat ng mga drums, ng gitara, tagapunas ng bangko dahil puro matatanda yung mga unang nag-join doon sa community namin sa Mount Carmel. Napansin ko, pakonti na yung mga matatanda kasi hindi na makalakad, hindi na nakakapag-attend. Iilan kami no na kabataan, ako yung tinulak, no? Kabigla-bigla, layo yung prayer leader, tinulak na ako, mga dikos. Doon ako nagsimulang nag-involve na pa-attend lang, yun lang ang nasa isip ko noon. Yung doon lang ako mag-a-attend. Pero hindi ko alam na yun palang simula ng pagtawag ni Lord sa akin. Pero naalala ko, Brother Bong, di ba dati, parang nakuwento mo, pumunta ka rin sa community namin, sa Angeles.
nung nag-aral ako sa Holy Angel, Okay. nag-a-attend ako. Kasi naghanap ako ng community noon eh. Anong 19? Anong 19 yun? Mga 90s na yata yun. 90s, Oo. early 90s to. Oo, so nag-a-attend ako, pati sa Dao noon, nag-a-attend ako eh. Malapit na kami sa Dao, maglakad ko mo, magating ko naman King Dao. Oh. Tapos Tuesday, kayo. Oo. Atipay Brother Jess Brother Serrano. Jess Saka yung Serrano. Dison, yung namatay na Brother rin. Art. Yes, Ninong oo. Art. Yun ang mga unang namit ko noon. So, natural, kailangan lumago ka sa pananampalataya. Kaya naghahanap ako ng mga community prayer meeting. Hanggang yun, di ko namalaya na unti-unti pala akong tatawagin ng Panginoon. Nung una, hindi ako serious eh. Sa isip ko, ano lang, yung aten-aten lang, yun lang. Pero hindi ko pinlano na magiging worker ako ng community. Kaya... So yung community niyo sa Florida Blanca, kayo na yung nagtayo nun? Yeah, so nagsimula kami sa Mount Carmel. Oo. Tapos lumipat si Monsignor Panlilio sa Florida. Sinama kami. Okay. Doon nagsimula. At ang Florida ngayon, yun ang naging sentro namin hanggang ngayon. Pero taga Florida ka? Taga Guagua ko. Guagua talaga. Parte ng Pulong Masle sa barangay Ligaya, Pulong Masle, Guagua, Pampanga. Malapit sa jail. Oo. So, nung napunta si Father Tan sa Florida, sabi niya, dito na kayo mag-mission. Kaya nagawi kami hanggang ngayon, ang aming pastoral house doon pa rin sa Florida Blanca. Kaya ang mula tagal na, no? noon, tinuruan kami ng maraming bagay ni Monsignor. At ang sabi ni Monsignor, sige, binibigyan kita ng panahon na pasukin mo lahat ng mga iba't ibang sekta. Kaya nga lahat ng ibang sekta, alam ko hindi lang ako nalubog, hindi lang ako... Parang nag-window shop ka, Oo, no? sulat mo kung ano yung mga ginagawa nila, mga tanong nila, tapos magagather tayo dito, sasagutin Yun ang natin. sasagutin. Yes, at ni Father Tans noon, hanggang gabi tinuturuan kami. Kaya nagkaroon kami ng malalim na foundation tungkol sa pananampalataya natin bilang Katoliko. Maganda yun, no? Yung sinabi mo na yung mga tanong ng ibang sekta, yun ang mga pinag-aaralan ninyo. Kasi madalas kasi nagiging insecure ang Catholic pagka merong mga ibang mga sekta kasi na nakikipagdebate, no? Tayo naman medyo insecure tayo kasi feeling natin dahil hindi tayo generally speaking ang mga Catholics, hindi sila madalas Parang nagdadala well-versed ng ng Bible, ano? Oo. So ang feeling nila hindi sila nagbabasa. Pero if you attend the Holy Mass regularly, in 3 years, makukumpleto mo. Yes. Makukumpleto mo na yung laman ng Biblia. It's either you read or you listen, no? Pero minsan tayo, medyo na-insecure tayo, no? Kaya doon ako nagsimulang nagkaroon ng interest na pag-aaralan talaga kung ano yung Catholic faith. Through Monsignor, siya ang nagbukas sa aming kaisipan na pag-aralan. Hindi lang yung taas ang kamay, sayaw, ganon. Oo. Kailangan lumalalim, no? Tama. At nung panahon na yon, very active ang mga BA. Anong BA kasi? Born again, yung Okay. magkabila, no? Okay. Talagang active sila. Actually, kinukuha nga nila ako noon na maging pastor, no? Mag-aaral ako sa Baguio, may allowance Ng na libre, ako, no? ng libre. May pera ka pa. Yung mga ibang kasama ko, sumunod sila. Pero ako naiwan ako. Nanatili ako dito. Sila nag-aaral pa lang ng pagiging pastor. Mayroon na silang mga income, no? Oo. Minsan nagkita kami, lahat sila may sasakyan. Ako, dilakad pa rin. O sabi niya, hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Hindi ka pa kasi sumama sa amin eh. Dapat nakakotse ka. Sagot ko sa kanila, ako gusto kong maglingkod kay Lord. Oo. Hindi yung magkaroon ako ng kayamanan. Gusto ko lang maglingkod. Di na sila sumagot. Kahit na marami na silang pera, may sasakyan na,
Ako, walang pera, naglalakad pa rin, pero masaya ako sa ginagawa ko. O kaya pag nagko-commute, ang dami mong driver, makakapili ka pa ng sasakyan mo eh. Oo, may conductor ka pa. Pero pagka sarili mo yung sasakyan, wala kang choice kung hindi mag-drive, Oo. no? Si Brother Jordan naman. Ay, yung sa akin naman po, Sister Weng, medyo kakaiba. Kasi sina Brother Bong po, dahil palipat-lipat ng pastoral center, no? Pastoral center po yung tawag namin kung saan nakatira sina Brother Oo. Bong. Hindi ko po alam, I'm not aware kasi 1 year na daw sila sa tabing bahay namin. Pero So magkapit bahay. Opo. Nasa likod nasa sila. likod yung bahay namin sa harapan ng... Pero hindi mo alam na may prayer Parang meeting doon. Yes, hindi ako aware. And then yung nanay Wow, ko... soundproof. hindi ko po alam, no, kasi since parang nag-start po ako second year high school Oo. ng mag-charismatic. Minsan pag gabi, ang usual kong ginagawa is kasama ko yung mga barkada ko. Hindi naman po kami parang siguro uuwi ako noon tapos na siguro yung prayer Tapos meeting na, nila. so hindi mo naririnig yung, Oo, and yung mga kantahan. yung eksena po kasi ni na Brother Bong, nung nagpe-prayer meeting po sila, iba-ibang bahay po yung pinupuntahan nila, iba-ibang barangay. Maybe that's another reason kung bakit sometimes hindi ko alam na nandyan sila kasi Meron. walang tunog. Baka wala sila dyan, nasa ibang barangay. One time, that was November 2. Hindi ko po makakalimutan yun, Sister Weng. Kasi, kumbaga, yun yung pinaka-anniversary ko eh. Merong activity sa Pastoral Center. Doon mismo yung prayer meeting. Kailangan nila ng maraming upuan. So, katok sila sa mga kapitbahay, hiram sila ng mga monoblock. Binolunteer ng nanay ko yung monoblock namin kasi yung nanay ko po nag-a-attend siya. And then, walang magbubuhat. So, kasi mga sister po yun nandun, binuhat ko and then they invited me. Oo. Tapos, yung umpisa pa, yung araw na iyon, pagka kinabukasan, sumunod na po yung, So first sunod-sunod time mo na. pumasok doon, ano? Yes po, first time kong pumasok and then after that, tuloy-tuloy na po yung pag-attend ko ng prayer meeting. And yung pag-attend ng prayer meeting po noon, nung panahon nung bago-bago ako, it was challenging. Bakit po? Kasi pag halimbawa, hindi po katulad ngayon, yung iba sinusundo. Dati, pag hindi ka pumuntang maaga, wala kang sasakyan. So wala kang choice kundi na-experience ko po yung sumasabit lang para lang maka-attend and na-enjoy ko po yung ganung eksena and up until now kahapon nga po nagkukwentuhan kami ni Brother Quincy, sabi ko ilang years na ba tayo Brother Quincy, sabi ko kasi magka-batch po kami. Sabi niya 19 years na siguro tayo. Wow. Sabi po niya kasi kung ganitong year, sabi niya 19 years na and I'm glad kasi kumbaga parang nananalaytay na sa 19 siguro eh, kabata mo nag-start. high school po ako noon, Oo. Sister Weng. At kaya hindi po ako nag-start sa parokya eh. Wala po akong alam sa parokya noon. And kumbaga, nag-start po ako magsimba-simba and all. Nung nag-start na po ako mag-charismatic. So, yung charismatic yung naging way para maging active ako somehow sa pagsisimba and may mga schedule po nun sa parokya. Sumasama po ako. So nauna talaga sa charismatic. Actually, Sister Weng, ang target namin talaga sa community, yung mga unchurched, Oo. yung hindi nagagawi sa simbahan, yung hindi walang pakialam sa simbahan. Ang ginagawa namin, ipi-prayer meeting muna namin. Oo. Tapos mag-undergo sila ng CLSS. So sa CLSS, napapasok namin yung kahalagaan ng simbahan, ganito. Kaya bago sila naging active sa simbahan, nagsimula talaga sila sa prayer meeting. Tapos binigyan ng formation. Ano? Oo, opo. Ang live, Nagdi-discipleship po nun kami bago mag-worker. So, bago ka makapaghawak ng mic, you need to undergo after ng discipleship. CLSS yan, ano? Opo. Ang CLSS po, para dun sa mga hindi charismatic, ay Catholic Life in the Spirit Seminar. 7 topics siya na dinidiscuss. Yung mga, halimbawa kami sa community namin sa Life Giver, we do it every Thursday. So, 7 Thursdays yun. Yes, oo. Minsan nagiging 8 siya pagka hiniwala yung sa graduation. So, yung mga iba, ginagawa nila the whole day, lalo Yes, na kung oo. mga youth yan, o kaya 2 araw, para tuloy-tuloy na, no? So, ganun po. And then sila, sabi nga nila, meron silang discipleship, which is... Sa LSS namin, dahil 2-3 araw kami, pinapasok namin yung Mariology para yung CLSS ay maging
Catholic talaga, Oo. no? And then after the CLSS, nagkakaroon ng discipleship. Yung mga gusto maging worker. Yung mga gustong maging worker. Speaking of Mariology, no, Mary is the model of discipleship. Yes. Siya ang Yes, unang oo. disipulo, ano? Kaya kami naman, sa grasya ng Panginoon, pag pinag-usapan ni Mariology, kahit saan tayo mapunta, kahit sino pang kausap mo, pwede tayong tumayo para sa pagtatanggol natin sa ating Inang Maria. Oo. So dito natin tinuturo ang kakaibaan ng mga ibang sekta o yung mga born again. Sabi ko nga, pareho naman tayo. Meron kayong pasayaw-sayaw, mayroon ka patalon-talon. Kami Oo. rin meron. Pero meron kaming wala kayo. Yun ang Doctrines, pinakamahalaga, ang banal na misa. So, Sakramento. pinapaliwanag din natin, no, Brother Jardine, ang kahalagaan ng banal na misa. Kaya, hindi pwedeng walang misa pag tayo daraos ng CLSS, pag tayo nagkakaroon ng ibang activities, anniversary, ano man yan, fellowship, may misa. Oo. Kasi tayo naniniwalang mga Katoliko, ang banal na misa siya ng pinakamataas Highest form na of uri worship. ng panalangin. At si Brother Jardine, hindi ka mamarunong mag-tricycle na. Ay, opo. Hindi po ako... So, ang May nangyari... tricycle sila. May tricycle po kami. And then, yun yung naging way ko para at least may may seat agad. Kasi, sino magdadrive kundi ako? Oo nga, no? So, I have the means Naubusan na... ng iba yung ng lugar sa sasakyan. Kaya okay. sabi niya, sumasabit sila para makasama sila. Siya, may tricycle pero hindi niya ginagamit. Pero Nung natuto. So, nag-aral, no? Ayan. Pagkatapos ng November 2 na nakapag-attend ng prayer meeting at nung nice na niyang sumama, para siguradong may sasakyan siya, pinandar niya yung yung tricycle niya na hindi naman talaga siya driver, no? And then Galing, naging no? driver namin siya. Saan man kami pumunta, isa sa mga tinatawag namin para mag-drive. Hanggang ngayon, driver pa rin Tsaka ang namin. ganda ng tricycle. Kasi Oo. dahil open, pag wala nang available na upuan, ikaw meron ka na kagad, no? Hindi po pwedeng mawalan ako ng upuan Oo. kasi walang magdadrive. Ako lang. Punong-puno yung tricycle talaga. Baka hanggang sa taas, no? Oo. Yun lang ang first na naging papel ni Jardine. O ikwento mo, ano yung mga nagawa mo? Well, nung una po, Sister Weng, sa paglilingkod, yun pag-start ko po ng prayer meeting, maliban po sa pagdadrive ng tricycle para may pang-service, ang ginagawa po namin noon, nag-start po kami sa pabit-bit-bit lang ng mga sound system, paayos-ayos ng upuan. Kasi you need to start ng ganun. Hindi po pwedeng basta-basta ka Naman na. Oo, ganun po. Ganun din nagsimula si Brother Kala ko Bong. nga po nung una, inaapi kami. Pero ganun po talaga pala ang training ng discipleship. Hindi ka pwedeng biglang talon. Speaker ka na Oo, kaagad. hindi po pwedeng ganun. Up until yung mga panahon na kunwari, tumatabi-tabi ako sa mga music ministry. Hanggang sa mapansin, ay, nandiyan ka pala. Napunta ka na sa music ministry, Gusto mong no? titry. Nung pong una, hindi po ako kumakanta, Sister Weng. Suntunado. Grasya siguro ng Diyos na, hindi ko naman po sinasabing marunong akong kumanta, no? Pero somehow, nakakakanta naman po. Tsaka it takes practice Oo lang. po, yun yung, kaya po nung nakinig yung kapatid ko, parang hindi naman ikaw yan. Sabi ko, hindi sila makapaniwala. Grasya po ng Diyos. Kasi sabi nga po, di ba, Sister Weng and Brother Bong, you need to pray for the gift, sabi nga po. No? Well, pinag-pray ko yun kay Lord. And then I'm dreaming about singing, I'm dreaming about preaching. Binigay naman po ng Diyos. And up until these days, ginagamit po natin iyan. And siguro yun talaga yung way ni Lord para mas mapalapit din po ako sa Kanya. Kaya malaking pasalamat ko kay Lord yung November 2 talaga na yun. Yun po. At napakaganda dahil kabatch si Quincy. Si Quincy naman wala namang alam sa Hindi rin po tumutugtog ng Yan, piano. oo. Oy, dahil nakikita niya yung mga instrument doon, pinakialaman. Ayun. Tapos nagpa-practice silang dalawa. Oo. Nagsisimulang kumanta pa lang, nagsisimulang tumugtog pa lang. Araw-araw na-develop sila. Siguro naawa ang Holy Spirit. Oo, no? Si Brother Quincy po yung kasama nila kagabi dun Oo. sa The Lord is My Shepherd. Na nakasama
kasama din natin sa Guagua District Jail. Oo. Kailan ba tayo Friday. nagbigay ng CLSS? Last Friday po. At siyang tumugtog during the Pentecost sa healing na ginawa ni Siya Father. yun. Oo. Ayun. Kasama si Luz at saka si Ma'am Minelli. Ma'am Minelli. Oo. Ay, hello kay Luz, no? Mga kasamahan ko yan sa music ministry, mga kasama ko mga song leaders sa Archdiocese. Kanina meron kayong sinabi, no? Kasi parang na-pick up ko yung ikaw, tagabuhat ng upuan, ng mga sound system na dating ginagawa ni Brother Bong. Naalala ko si Brother Willie Suarez, na isang leader sumalangit din na. natin sa Charismatic. Yes, no? oo. Natandaan ko dati, nag-talk siya sa community namin. Merong isang lalaki doon, si Joel Ocampo. Sabi niya, ikaw, anong trabaho mo dito? Ay, sabi niya, tagabuhat lang po ako ng upuan. Alam mo, darating ang araw, sabi niya, hindi mo na sasabihin yan kasi magkakaroon ka ng malaking papel sa community. Hindi man sa community namin sa Life Giver, ang nangyari nung dumating si Bishop Ambo, si Jobel kasi ay meron ding special need, no? Pero nung dumating si Bishop Ambo, nahasa siya, so na-develop yung talent niya. Ang galing niya sa Bible. Oh, wow. Praise God. Oo, bandang huli, talagang yung nagbibigay na siya ng formation. Hanggang ngayon, alam ko nagsiserve siya sa kung saan si Bishop sa Caloocan. Caloocan. At doon na rin siya nakapag-asawa. Samantalang nung nagpo-volunteer siya sa parokya, sinusundan-sundan pa siya ng nanay niya tsaka ng tatay niya na sila naman yung mga kasama namin ng mga leaders sa Life Giver community. Sinusundan-sundan siya kasi inaalalayan nga. And eventually, naging leader siya dun sa, dun sa sarili niyang linya na hindi linya ng iba. Amen. At Malaking nagsimula papel po lang talaga, yun, no? Nagsimula lang yun sa pagbuhat-buhat din ng Yes, mga ako rin. upuan. Nag-e-enjoy lang ako sa ginagawa kong pagbuhat ng mga instrumento. Siset mo sila, tapos yung kampana, bapandengtingan, may banon datang. Oo. Hindi ko maisip na maging preacher ako. Sabi ni Father Tans, ituloy mo lang yan, tuloy mo lang, darating ang araw, gagamitin ka ng Panginoon. Tama. Kaya yun na nga, grasya ng Panginoon, ginagamit tayo ng Panginoon hanggang ngayon. Tsaka no? gagawa ng paraan talaga. No? Naalala ko, kasi ako sa music ministry, ako diretso, pero kahit na kumakanta ako, nagsasolo ako, pero hindi ako nag-exhort. Siyempre, sama-sama ako sa prison apostolate. Oo. One time, si Novel, siyang magaling mag-exhort about to start, tumutugtog na yung gitarista namin. Tapos ba naman, may tumunog na phone lang, di naman sa kanya, sa jail, sa Angeles District Jail. Sabi niya, ay Sister Beng, sandali, meron lang akong phone call. Tandang-tanda ko, parang hindi naman siya yung hinanap. Sabi niya, ikaw muna dyan, tumutugtog na, so wala akong choice kung hindi mag-exhort. Tapos mag-joyful, no? So kailangan kong pasayahin ng mga PDLs Prison, doon no? sa Angeles. Imagine, nasa male dormitory kami. Tapos pagkatapos kong kumanta, sabi ko, ba't ginawa mo sa akin yun? Sabi niya, darating ang araw, pasasalamatan mo ako. And doon na nag-start. Doon na rin ako natutong mag-worship, mag-lead ng worship. Hanggang doon na rin ako natutong humarap sa tao na kasi iba, kahit na, syempre, teacher ka by profession. Pero di ba ibang training ang charismatic? Yes, oo. No? Totoo yan. Ikaw, Brother Bong, kailan ka nag-start na magbigay ng talk? Yun na nga, no, nung tinulak na ako kasi yung mga leader namin na nagbibigay ng reflection sa gospel, matanda na hindi na makarating, o yung mga prayer leader namin hindi na rin makarating. Tinulak ako para gawin ko yung mga mga papel nila, Oo. no? Kumbaga naging panakipbutas ako. Yun. Pero Ganun naman di ko namalayan na-realize ko, ay, ang sarap, nakapag-pray ako. Pangarap kong mag-prayer sa prayer meeting. Nung nakapag-prayer ako sa prayer meeting, napakasarap ang pakinggan. Kaya ko pala, sabi ko. Tapos hindi numating yung matandang nakasign magbigay ng gospel reflection. Tinulak na naman ako. Oo. Aba, nakapag-talk naman ako. Sabi ko, ang sarap. Ayun, Sarap, di ba? nagsimula na.
doon ako naghanap ng 365 with the Lord, no? Ay mga aklat na pwedeng makatulong sa atin na para lumago. Kasi ang training ko sa kanila, gift must be used and gift must be developed. Oo. Ay, kung may gift ka, kung hindi mo tinutuklas yun, may tutuklasan, mo manatili na mong gift, may agawa. Pag hindi na share, Oo. so parang walang kwenta, no? Yes. Nasasayang. Kaya sila rin, kung paano yung pinagdaanan ko, sinishare ko sa kanila. And thanks God, si Brother Jardin, isa yan sa mga talagang ginagamit ni Lord sa gawain ng Panginoon. So nagtotalk na rin. Nung hindi pa ako nag-graduate po ng high school noon, Sister Weng Pero sina Brother Bong noon, ang style po nila sa amin is medyo naka-formative yung style ng discipleship namin. Binibigyan nila po kami ng time para halimbawa, pupunta kami ng isang prayer meeting. It's either mag-prayer leader ka or magtutok ka. And then by schedule po kami noon, hindi yung ngayong araw na to, biglaan na lang naka-schedule po kami noon. And then ang ginagawa po ni na Brother Bong, kung magtutok ka ngayon, magtutok siya katapos mo. Oo. And to correct you pag may mali. Yun po yung ano namin. Kaya ang ang training po namin noon, Sister Weng, kailangan mag-aral ka. Mag-aral ka din talaga. And then ang gusto ko po noon, Sister Weng, parang since bata-bata kami noon, adventurous kami ng konti. Ang gusto namin yung natutulog kami sa pastoral house, nag-aaral, may overnight. Tapos, actually, nag-full-time po ako noon. Kahit katabing bahay lang namin sina Brother Bong, natutulog po ako kay Brother Bong. Tapos, yung nanay ko, kasi magtitinda po yung nanay ko pagka umaga. Kakatukin lang ako sa bahay ni Brother Bong. Tara na. Oo, uwi ka na. Tara na. Mamamalengke na tayo. Tapos po, uuwi ako. Pag wala na akong ginagawa sa akin, babalik akong pastoral house. And that time, nakita ko po, Sister Weng, na parang when it comes to the words of God, parang lagi may umaakit. May parang may humihila sa iyo to study. May eagerness ng sobra-sobra po Maganda during that talaga time. yung parang almost full-time, no? Ako matanong ko lang, Brother Bong, kasi marami kang dakal kasesen, paano nasusustain yung, like for example, yung financial, need, di ba? Pinapakain mo yan. Grasya din ng Panginoon grasya, yan. no? Kung minsan, 15 sila nasa bahay, papaano ka, no? Grasya ng Panginoon. Kasi, sabi nga, God will provide. Yung mga ibang namin, yung mga talagang kay Kapampangan, luto na pusad na member namin, nakikita nila kung paano sila magtrabaho sa Panginoon. Kahit emo sabihan karela. Paluda. Balura, mag-support la talaga. Lana rin kapatid Mikim Palengke, ring magtinda. Magdala lang ulam. Sister Lot, Ayun. Sister Mila, magpadala lang. Magpadala Na lang. iluluto na lang. Kung gano'n. minsan, pagising namin sa umaga, bubuksan namin yung pintuan doon sa harapan natin. May bigas. May bigas na nakatayo doon sa pintuan. Tapos May may mga plastic na plastic na nakasabit sa mga bakal ng bintana May namalengke namin. na, no? Kompleto. Kung ano yung ulam, nandun na yung pangsahog. Kompleto talaga, no? Sabi ko, thanks be to God. Kaya sinasabi ko sa kanila, walang pinabayaan ng Diyos na mga tapat na naglilingkod sa Kanya. Ay nako, tama po yan. Tandaan nyo po yan. Minsan, nagda-doubt tayo pagka meron tayong hininging prayer na feeling natin hindi nabigay. Pero, totoo yung sinabi ni Brother Bong, wala pang pinabayaan. Even the birds who do Yes. not sow, hindi pinabayaan ng Panginoon. Tayo pa kaya, no? At gusto ko lang sabihin, Sister Weng, dumanas din ako sa katakot-takot na mga problema. At pagsubok. Meron ding panahon na hindi ako kumakain. Dahil sa paglilingkod kay Lord. Ay hindi naman ako makadaing sa pamilya ko kasi nung una against sila Ayaw ko naman ipakita na bigyan Parang niyo ako ng failure. gutom ako. Hindi, pinapakita ko nga sa kanila yung sinamahan ko, yung paglilingkod ko, hindi ako pinababayaan ng Panginoon. Paglingkod ka ni Lord, hindi lahat nasa comfort zone ka. Dadaan ka muna, no?
itatry ka muna ni Lord. Pupurga ka, no? Pupurga ka. Pipigayin ka talaga kung hanggang saan yung faith mo kay Lord. No, nung nag-a-attend ako ng prayer meeting, alam po ninyo, pag uuwi ako, kakatok ako, walang magbubukas. Matutulog ako, kasama ko yung mga manok, yung mga kambing, no? Dahil, Pinagsaraduhan na. Oo, gusto nila. ano yan, sa bahay Sa pa bahay ninyo? hindi, nung sa bahay pa namin, nung umuwi pa, nung nagsisimula pa kami, gustong ipakita sa akin, yan ang napapala. Yun. Ang daming lamok, no? Talaga, hindi ako talagang hintayin ko yung umaga na magbubukas yung lalabas sila, doon ako papasok. Ang dami ko, yung pamilya ko before, naging persecutor ko yan, no? Ganon. Pero tinis Nanong ko pegluban yan. mo. Oo. Nano yan, nga pala mo, makanyan, etc. Mayngan na kaya na, kahit gutom ako, busog ako, no? Para ipakita ko sa kanila na hindi ako nagkamali sa desisyon ko. Pero, napakabuti ng Panginoon. Pagkatapos ng mga unos na yon, sabi nga, pakakaba-kaba may manimbengi, may bukang liwayway na darating. Darating yung ngabak. Ingabak. Lawin nakapaning ginwe. Ne, even the Bible, naman Si Job puro nga saya, eh. no? Diba? Si Job nga, no? Nung siguro nakita ni Lord na sincero ako, kahit ko minsan, hindi naman, no? Doon dumating ng yung mga blessing ng Panginoon. Parang sobra-sobra na Potang binigay. datang ning grasa ning Ginoo mo na yasabat. Na mo na yasabat. And Kaya I think, Potang Makanita, you are being prepared mo naman. Yes, totoo Yung yan. parati kong sinasabi to, when do you know that a blessing is coming? Yes, oo. A blessing is coming pagka meron na siyang tinatanggal sa'yo. Yes. Why? Because He is making spaces. Amen. Totoo So yan. pero yung pagtanggal, minsan sakit nun, di Masakit ba? po. Pero in reality, just trust the process. Kung meron kayong mga pinagdadaanan, mga brothers and sisters, trust the process. Kahit kailan, hindi mo pwedeng, may pwedeng sambutan in plano na ning Ginoo Yes, para totoo kaya. yan. At potang ika, pagkatiwalan me, paboren me, allow him to take over and be your driver at paboren mo at lawen mo nung makanano yung galo kimbiye mo na maka-amaze, Yes, di ba? Amen. ibe mo king Ginoo yung trust mo kaya. At Lord ay nakapabred. Nang may gumpisan na kami ng team pastoral center, yung tanong mo kanina, makanano kaming Makanamisad sad. Pasko, nandyan si Jardine, iilan kami doon. Pero napakasaya. Paggalana ka, atin daratang. Amen. Totoo yan. Nen, minsan may miro ko nanlilwal ko. Ating makasabit. Babi, ating niya sangkap. Sana Dadalan Lord. ka ba? Sabi ko, sana Lord. Kintutuki, tang mimingay ni. Di na nanemang bechin na ako. Maili, meron pa minsan. Ala na kay nga bias. Balino itang inutusan ko. Magluto na kang nasi. Ala na pong abiyas. Atin, magluto kang atlong gatang. Nakanuketang nga ming worker. May brother mong may papasobra ni yata. Balo na nga lang abiyas, papaluto ya pa. Manggatang ko kanong atlo. Unya ban ming masali saya ko. Hala, tapong atin. Hindi mo sasabihan nila. O kabibrating kakatok. Kabuklat na may baksaking metong kabanayabiyas. Wow. O di ba yaten? O kumana ka kanya na ako sundo nga ng luto mo. Ay, o balo ng brother mong ating datang abiyas. Sabi ko, grasya ning ginuyan. Magalinlangan kimpangako na ning apong Ginoo. Palagi mo sabihan atin. Atin, palagi kang pasalamat. Sabi ko, magluto ka lang. Mga biyas na. Opo, ana. Sabi ko, atin. Palang pa mga minuto. Ating kakatok ng buklat. May binaksak ning Magdala nga biyas. May pagulisak lang. Praise the Lord. O, tingnan mo yan. Grasya na ni nga pong Tagaling. ganyan. At potang ikatamong po atin tamong aduan na. Kaya pwede tamong makipag-bargain. Yes. Itang, what is impossible to you, can be possible to God. At tanda ng kay Brother Aaron Gog na kanita na itang face builder, walang kaluguran niyan
9 years siya bang mumukto ting asawa na. So, alala pang anak. So, di natang lakit ang punto na about to, munta na laki ng alawang bansa para kaya, para kitang artificial insemination. Anyang atyo na lakit ang procedure. Kasi every time mag-check yan puro niya rugong negative, puro niya negative. Nung kapilang tinggap da. Pero impangadina, Lord, what is impossible to you? Ay to me, make it possible. Kasi Ika, you are the God of possible. Ay, of impossible. Nang makanyan. So, nung nanuman itang agawa, Ika agawa mo. Bigla may buktot siya, may tuloy yung procedure. At tuloy-tuloy na, niya, doon ni anak na. Amen. So, nung nanuman po itang pagdala ng tamo, ning kaya balata mo itang, wala ng katapusan. Pwede tayo makipag-bargain kang apong gini. Yes, oo. Ning kaya ako, Like patang mo. Abraham, di ba? Ako, ning kaya manabat kong sakyan, niya nga chuko pacients ko, bayo ko minta Holy Angel. Patang mo lang, sakyan, malilate na ako. Lord, padala na ka marugong sakyan. Ha? Minsan ma-amaze ka, padala niya talaga. I-experience ko naman yan. Diyos ko, kapila na ako bubulad. Kabira ating tinok ng mismo. No, ko pumunta yan na. Kaya, ay magpabanda ko po sa akin na kayo na. Ko pa, may mayad. O, libriya pa. O kaya itang malilate ka. Kay Lord, baka nano po yun ako. Sana po ako malate. Kay ning, kahit ang dire-diretso girugo. Mami kapin driver. Ning, kay Lord, di naman yung marugong pasahero. Kasi makarina naman, balamig itang pinamper na kang masyado ni nga pong gino. Lord, di naman yung pasahero. Sige po, ating pandita ka time. Kaya itang makanita. Kaya na ka, nga pong gino, burina mo naman specific Yes, totoo yan. So pag Specific ikayo, ating prayer. kayong add one, kayo paligoy-ligoy, yan po, ang balamit ng generalize ya. Sabihan mo yung diretso. Totoo yan ito. Sabihan mo, nga pong ginom. Basta makakayap ka kaya ka. Ating kong experience, may guest ko ata kang brother Roland. Samson. O, di ba? Mabalakat. Mabalakat, kalawat. Dumurot ko San Fernando. Angeles, San Fernando, Guago. O, miras Kinggolang ko, brother Jardin. Alang ng sakin. jeep, ng sakin. Nung manarkila akong tricycle, 200, ang gaya Kabalenan. O, Kabalenan, papunta pa Kimbale. Sabi ko, tikugulang ko, ala na talaga. Mga di ko, Lord, makanano po. Ala na ako pong asakin na ako. Makanak pong miuli, mabengi. Na mga galas 12 na ng bengi. Migbiyak kong mga di ko, Lord. Ibat ko po king gawain nyo, Lord. Wala mo kinonsensyang kepay nga po, no? Ibat ko po king gawain nyo, Lord. Mimi akong oras ako. Nano na po mo. Alas 12 na po, Lord. Lakpabali, lakpasakin ako. Kamulagat ko at yung pipit-pit, makapiyak pa at yung pipit-pit, kulay ang maluto sakin kochiyo. Ayan, kochiyo. Diyan, laweng kay Brother Jardin. Kay kakilalo. Pare, sakin ako, ala ng jeep, sakin na kaya, Diyos ko, nino niya, sakin, kaya makakilala, pari na yung pari ka ako, medyo pa mo makainom niya po. Pasensya na ka, pari, makainom ko niya. Quincy naman, nausang ke, padakit ko. Alinaw. O ni Quincy, meron ka piyang pulis. Okay. Bano mo na itang kwento Oo, ngay ka? kandao. Papalakwan de in tricycle. Oo. Impound de. Impound de. King kaya yan. King dao yan. Dao lubaw. Lubaw. Okay. Dala namin. Sino kaya ka? Kanyan? Makibat. O inang pinapinandit, in-house na ako. Dako po apakibat ang kasabi kayong pulis sana. Ausang ke. Minaus siya. Ati ko po Kenny, republirin padala yung motor, ana. Alay pa yata lisensya kanito. Well, mag-start kami po, wala kaming mga lisensya. Oo. Pero malakas kami lumag. O ang makanya na ako. May giya po ka nung 5,000, ana. O Diyos ko, nata ako 1,000. Kaya pindatangining makakotsing maluto. Pari na yung pari ka ako. Pero diyang nanang king lawin, may kilala. Sige na, pesake ko, bahala na ka, Lord, ako. Diyang king kakakwento, akakakilala ke.
Malwat ng malwat na panahon. Itang kukwento na. So, charismatic Basan yan. mi Quincy. Oo. Sagli mo pare, ining manyakit ka ako. Itang sakin na, king warang pulis ako. Tang pulis naman, kasabi ko. Halipuan na, Brad, padakit ko mo purugoy, ba't ko pumabalakat, migto ko ka rin. Sergeant Di Matulak. Couples for Christ naman minalin. Pen-interview na ako. Ay, hindi po yung course ko, dagul na ako. Kapatawsan na akong brother Bongi Quincy. Ba't ko po mabalakat kita nga Our Lady of Grace ka rin ako. Nagto ko po, padakit ko po, wala na ako sa akin. Pigbigyan na kami. Kilala na, membro niya kanining Couples for Christ, minalin. Pero pulis siya gwagwa. Okay. O sige, Yana, dala nyo ni Yana. Pero karakaldet, ang tao mo namang may dakap-dakap. Tangingi kami mo yung pigbigyan. Oo. O malibat ka nito, may friend ka. Wan O eh. tangating kang problema ka rin sakin-sakin. Yang hausan mo na. Uling yung leader na ning patrol. Hausan ka. O, ito naman kayo. Ito naman may nyakeke ka. Taminya ka na ako. Pare, makiagnan na ako kaya. Potang marakapiya pa ya ako. Sa akin na ako kenin tricycle. Ali pare, kenin nakamuha. Pagkwento tam. Talagang kumpare Sige naman. pare, God bless you. Muna nakapota paninanda ka rin pamilya mo. Pero sa totoo lang, mas sinabi lang yun na, nanoy lang yun na. Kagaling na. Ing punto ka rin, Lord, God will provide talaga. Kwabot isipan o takilala na ako mo. Kakanyan mo king gulang ko ni Brother Jardin. O diyang mabat king oras ngay talaan ng manyaki po. Ano yung potang Old dapper. Ano yung potang minuto siya, Lord? Iyapin. Alaya nga karapat. Kaya sabi ko, Lord, aliwa ka talaga. Ako. Talagang God will provide talaga, Lord. Amen. Talaga, Lord. Dahil nakasakyan, alina ako. Muna nakapare. Dakala, salamat. Bendisyonan na kaninga po. At least, ating kong maging service ang kaketang police station. Amen. At apaksabi mitang motor tamo na malakuan ka rin. At ini pang pulis may karakap, makayapong ginuya naman. Amen. Nangabalo ng very much involved tamo king renewal. At ikinig kurus ko, inumane pa. Wow. Oo, sige po nakakalali na kayo. Talagang kayo po na brothers and sisters na. Deni pong kwento ka rin ni Arkay, really signs of God's kay works na. Amen. Itang potang kinimot yung banal na spiritu. Diyan mo kayong kapasalikot. Amen. O sana Ay, ko. totoo At yan. pota namang ika, tinangu ka, diyang kapilan, nakalakwan. So brothers and sisters, lawin niyo po, oras na naman. Talagang potang kwentuhan ng gagawan tamo talagang ikatamo, magkulangan tamo oras. So ituloy tayo po yung kwentuhan at mag-commercial tamo pa mo para karayong mapila na paganaka. At syempre magbalik yung kakatamong programang Metanoia, Metinuya. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray.
Mi baliktanan po king kakatamong programang Metanoia, Metinuya. Nakatamo kasi karakala kwentuhan, Yes, So, oo. balamo itang, ko lang pa manakot ang detang ngaliwa kong kutang, opat pala ang payari tanan, Pero ngayon, ako talagang may inspire ko, karetang kwento yun, kwentong kayanakan, kwento king community, ang ponong makanan yung kinimuting banal na spiritu king kakatamong biya. So, I think ding kwento, you are all kay itang, di ba, tintamon sinodality king pisamban, kitamo yes, hausan oo. ng BEC. Pero ikatamo, malamba tayo ng gagawa nini. Yes. Correct, oo. Itang, etaya mo siguro gagamitan itang term, pero Term. itang, Paralan. itang makanano itang ugnayan, makanano Yes, oo. itang detang pibuklod, daring tao, ang pang makanano itang pamiyabe. Keng charismatic ya mo naman siguro may kain, may develop mo naman itan. Yes, oo. At antimoy Brother Jardine, itang balam, maging anak-anaka mo namang Brother Bong, na Brother Bong kanita, balam mo itang, balam koya-koya miya, na iyang peka leader, ikami naman ditang gugrumda, makanita, hanggang, bali po, itang, kini na mo rin may develop itang, antimo, ni abe-abe kami, prison ministry, may Yes, naman oo. pisasabyan, prison ministry, usapin niyang charismatic, usapin niyang potang antimo kay Misa king Pentecost celebration. Akit yun po karing aliwaliwang parokya, ding halos ding leaders mo naman, sigurado nga ting makaluba charismatic. Yes, oo. At potang ing charismatic, yung meto nga leader, charismatic yan, niya kakaba. Itang kayang, itang PC na, itang very resilient ya. At saka itang, apin din, kasi ikami, awas may ka rin, mandirigma. Itamo tatangge, makanya. yes, oo. Maski bin keng election, keng PPCRV, charismatic lang pa mo rin ding pag-front. Yes, Makanya, oo. anyang akwento ko pin, anyang Pentecost celebration, tamo na ikami gumsa kaming ganingaldo. Itang 1 week before na ning Pentecost, king parokya mi, king Holy Rosary, atin na kaming nobenaryo. Ating kaming youth worship. Ating kaming pa-concert. Anyang ganingaldo, mag-track kami. Kaya ba't magtoki Doc Eric na maka-microphone karing aliwaliwan chapels, di na lang kami kayong buong Angeles para sabihan na birthday na ng Catholic Church. So, bala maga nakakuitang kanitang Nang gagawan minunang tamo. pa daw, Wow, Bikitikit tamo, makatrack tamo, tang mega walking. tatambol, kakanta Mega kami. walking Holy Angel kantaga na kamo na talagang kangyeta kanita, makatrack, What? Talagang akit ming espiritu kanita. Kaya, tutuwiting, charismatic, diyang no ka rin at iyo. Yes. Kaya, bilang charismatic, masaya tang pamalita, nuling kinita mag-start, kinita mo may kakilalang mag-serve ka Lord. Kaya, be proud ka. Wapin. Oo. Kaya, nung kakituring charismatic po, mga sayalan Pero amo bayo tamo ituloy yung kaya katamong kwentuhan. Atin tamong paborin nyo po na basan tala rin miyayaliwang mensahe, daling kaya katamong texters, anti mo rin na yung Facebook, live viewers at comments at aluwa pang greetings. Alam nyo na. Hello, Brother Harold. Espeletang isa sa mga paborito naming speakers sa Holy Angel University sa aming Wow. mga retreats. Yes, Viviana De Gamo, Augusto Yabut Sabado, Francisca Garcia, Charita Pilapil, Efleda Dizon, kanakaltamo viewers, Tanaka Ann, Resty Lacanlale, Ron Evangelista Roque, Willie Alimurong, Richard Gamboa David, regular to. Si Brother Richard Manik, Barfe, Erwin, Balco Sanggalang, Rowena Manubay, Makaraeg, Nonoy How, Kimberly Espanilla, Joey Perez, syempre ang aking better half, Brother Noel Sibal. Sabi ni Brother Richard, may pabengi po, and Happy Father's Day ngan po kaya katamong tatang na. Happy Father's Day po hanggang tatang from Loretta Pelayo. Happy Father's Day, Brother Bong from Ningning Valencia. Ay, salamat po. Sister Ning, Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay, Francisca Garcia. Munti ka naman yung Francis. Oo nga, no? So sana manalang mayapat magrasyang bengi po among brother and sister, mimingat tangan po at may papangadi among salamat pong dakal kaya kayong ano.
Ayan. So, aren po rin mapila na kahit sigurado dakal mo naman makirandam kaya katamang king Raju. Yes, oo. So, ela mo may yakit king Facebook ne po. So, nung ikayo po, ating kayong bring pa-advertise, you may send your inquiries at asf.radiomarketing@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king Raju ng Archdiocese Tamo, Baleari la pong padala king Gcash number 0905-319-4871. Ing Laguna po, Joseph Mary Bakay. Among pep po ita. Karin namang bisang diretso karing bangko at intapong aduang accounts, BPI at saka BDO. Akityo po ring lagyu na maka-flash la po king screen at makabili king description ng Facebook Live karing Manalbe Online. Para naman po karing makiramdam king Raju, damdaman tala po ring account names, karetang patangatin tamong commercial niya pa. At syempre pasalamat tamo ka natangay ganaganan sa sawop, tatangay ganaganan mag-donate, banta patuloy-tuloy yung kaya katamong programa, lalong-lalong daw po natang sasawop para king kaya katamong radio station. At so ulitan ko niya, kanyama na po ning kwentuhan tamo, potang talagang inkimutan ng banal spirito yung pisabyan tamo. Amen. Mayari. Correct. Jampang matula ako niya, jampang pisabyan tala retang kasakitan, pero yung charismatic talaga, sabihan mo yung kasakitan, pero sabi dapin, every story ends with a happy ending. Amen. So, Amen. if it is not yet happy, it's not yet the end. Yes. So, ikatawa mo talagang challenging pero exciting niya yung kaya katama Tama biya po. charismatic niya. Yes. At kung sakaling daratang kimbirang bisanong tuknang mag-give up, magpatuloy kayo. At yung nga pong Ginoo, sasagana ya kay katam. Ako din natangketang puntong bisa na akong mag-give up. Oo. Pero inga pong Ginoo, kasi pabren ng ipaintulot ng magkasakit ka, may kaproblema ka. Potang mga inakat bisa na kang sumuyo, arwan na kay nga pong Ginoo. Makanita manatili ka kaya. At din yung pagsubok nga rin, dating aldo magpasalamat ka. Kasi through these trials and problema dumating kimbiye mo, lalo kang tumibe king kapanwalan mo king ngapong Ginoo. Oo. At king kasiwan mo king ngapong Ginoo. Kami po, bundok, ding baluga, ding tiluking squatter. So talagang pupunta lang tala kasi mission tamo yan. Bilang in-house na ning Amen. apong Ginoo. Brother Jarding, kasalukuyan, nano ka ngayon Well, actually po, mag-share ko pong bagya about the ministry and the experiences, Sister Weng and Brother Bong. Uling pong aliwa kami edad, Brother Bong, pag-iya po mag-Tokyo, more on ka rin pang matuwa, ka rin nanay, tatay. So, lagi ko pong gagrabing moment to talk to the youth. Sabi dapin, the best preaching is your life experiences. And lagi ko sasabihan kanta ka rin youth, pagpapagtok na kami pong Brother Bong, mag-serve ka and pabore mo nang ma-amaze ka kang Lord once na yan ang kinilos. When I was in high school, since mag-start ko pong high school, I don't know kung no ka rin ko mag-college. And then, I tried GNC. Tapos ating ko nga kausap teacher, since may ngutang laka na ako, no ka rin ako mang pera. Wala na ako man pong pera. And I don't know kung rin parents ko afford. And atin mag-offer, itang paggawan da ako ng protege para mag-obra ko karela, ilang magpag-aral. Sabi, makasira yung ministry. Kasi po, kung itanggawan ko, ako makapag-ministry. Saka kung na naka-oras, ne? Opo, kung na naka-oras, ka makapag-misa. Sabi ko, Lord, yata magsilbing Totoo po ito sasabihan ng Brother Bong na ng misan. Bala murit ka pakisabihan may nga pong Ginoo. It's like, bala mo casual talk to God ning mangyari. Sabi ko, makanyan naman ng kay Lord, bala may tayo makapag-ministry paggawa ko ito. And then one time, atin po meg-approach kang makugaw, bala may scholarship kang Dabsu. Nangyari ya po ito. Itang mi pasarket ang scholarship, ala kaming pong ginastos, may kapag-aral ko Dabsu for just a sem. Kasi, impong mangyari, kahuli ko naman bale, mapagal na ako yung makapag-ministry din. Sabi ko kang Lord, yata magsilbi na naman ng makantini. And then, may kapag-enroll ko po kayong school malapit kaya kami, and I'm a scholar again. Kaya po, impong binyan ng talent ka na akong Lord, yung making way para maging scholar ko po. Kung kakanta ko kayong charismatic, gawa na akong kakanta kayong school. Opo,
di ba? Kakanta ko kayong school, makipag-contest. Ako balot, ing school mi atin yung makanta kayong cultural. Kaya, all throughout, atin susupport, pero pang backup ya po itang kay. Sometimes, bali po, at may bayad na tuition ko, po tang ibiyadala yung allowance mi para kayong ketang scholarship, atin kung another allowance. And then, atin moment na ala na kang pera, makanta, pero inga pong ginupo, mag-provide ya kapamilit ang daring halaliwan tao, and that's how I can see na inga pong ginukikilo siya pag maglingkod. Na right now, impong bukasyon ko kay bisa ako magpari, may start siya po yun because of charismatic. Pero aliya po may workout kasi ing lagi ing sinabi da kanta ka kunyang anak ko, kaluluta mo. Pero ako po balo ngayon, bala mo, atsune po, feeling ko ining panahon na binyanan ng Lord para mangyari ta sana po grasya na ni nga pong ginuibiyan na para mangyari ita. Tuloy-tuloy. Para magtuloy-tuloy po at ipanalangin kong patuloy kay nga pong ginunoy. Kasi ing pong experience ko kay charismatic at inyang maragul factor ken pa maghubog na ning pangatao ko. And I can say na maragulya pong bagay ito. Marakal challenges ay po may wala in challenges ay ito. Diyan pong estudyante ko mukanta, anak ko po. Ko pwede sabihan na alang challenge na dintang po ken pa maglingkod. Kaya maragulya pong bagay in community. Kasi keng community, ila rin po rin susupport kanta kana ako. Kung man pumanyad, bakal kanta ka rin pengari ko. Itong metong ko pong pagmaragol na keng pamag-attend kong prayer meeting. Aliwaman po, in kagana-gana many ibatan kang brother Bong. Ren pong elder mi, Mami Ella. Kaya po, maragol ko pong pasalamat ka, kumbaga, somehow, may lessen in expenses da kaya kami. Anak mamangan kaya kami Kintalik ko pong mangan anak mamangan kaya kami. Kasi Kaya nakakitang kay grasya daratang tapos itang ing bakal ko na masyadong pigaganakan kasi po ta pumamiyang pangga si Brother Bong talagang pasobra no. Di ba po mag-tricycle, akong po mag-drive yan tricycle mi para ating pang service po ta mamiyang pangga si Brother Bong pasobra. Balo ko ating yung pasobra ita kasi mura mo po yung gas kante pero ating pasobra para ating kumbakalin. Amen. That's how I experience God through the charismatic community. At saka ding elder tamo, love doring worker. Lana di apon duming ding mga tuwan okay ni papakalyan ka na mo. Di nang dala. Sabi Tsaka, ko naman karela supportan dala. Yan ang maging charism da naman ding matuwa naman Yes, na. Ito to so, support yung ding saya. workers Kagaling po So, bali po Brother Jordan po, metong niya mo naman pong seminarista So, pangadita yan, no, where God is leading him, Pero ita siguro ng aluwang kwento na, siguro kentutuki invite tayo pa sa bayo. Brother Bong naman, ratang aluwang makatula, pong makasayang po retang very exciting kwento na Lalo patibin. pa retang mga pakyak. Oy, tapin Alata pa man masyadong kinwento, yan yun yung oras, totoo Pero yan. siguro, syempre, ataya kalingwan, oling any po Father's Day, Yes, siguro, oo. inkay na mo, briefly, oling medyo overtime na. Siguro, antimo, Brother Bong, nano ing saya na ning, siguro atin mo naman challenging Pero nano ing challenge, ang po ing saya na ning meto nga pengari, being a single parent, na ika magparagol king anak mo, nano itan joy na nitang metong tatang na peragol king metong maya pa anak kalupa ng Santino Ngeni kuwanting dyan, Sister Weng, na diyang nanong kapagalan da rin pengari, po tangakit may anak mo, milalako. At saka po tang kaluan, mekis nako, maragula saya pong tula kimbi. O ita ing experience ko, masakit magpadagula anak, Sister Weng, manibat linto ya ketiking yato, talagang gagastos na ka. At embal makananuming kumampanggasos mo naman lan naretang alang obra. Pero uling ating abeng lugod, kaman sumaway nanuman ning bayat na nitang pamangailangan mo, maging mayan. Potangakit may anak mong daragol, magbibuya, lang ngayon anak ko kasaya, Sister Weng, yarine kitang COMI, manyalod pisamban. Komin ngayon
altar server ne. Wow. Kaya sabi na nandin, sabi mo na ang Tito Noel, kumakatuki kasi ating kong assignment. Busy. Oo, busy yan. Celebrity. Oo. Sabi ni Brother Jarding kagabi, ating kang serve. Opo, nong. O sige, mag-serve na ka pa. Serve first. Kaya sabihin mo na karela, bisa akong tuki kung o ito, masaya. Diyan na kala problema. Pero potang masakit le, mula naman balo no, makanano mong overcome mo naman ito. Asasabi mo rin. Kaya rin pengaring mo realize nung pwede ika na magkasakit, aliwala mo. Ne? Kaya matula ko kasi Tino, may ragulyaking community, ngayon may dadalayaking pisamban mag-Serbia. Sabi ko, sana tuloy-tuloy yan, anak. Kumisa masasana mambuntok na uling anak lang. Pero mag-enjoy Pero yung ka. pengari, Yung pengari. talagang tanggapan mo nga, ne? Totoo tanggapan mo nga. Yung kesyasan na buntok, tanggapan may, ikay na, tinan din, tangpo to, muna na ako makukeka kasi kailangan 4:30, tina ako pisamban. Diyos ko, diyan maragul na, Sister Weng. Dilwan me pa mo, alalay, hanggang sulod na. Tang, planchan mini nga bito ko. So, yan nga kubyasa mo, pinlad sa akin. O nang uling-buri may mag-serve, siguro ko, ne? May mag-serve. Kaya, tangi ko agad muli po, kasi pakanandake ka no Macdo. Wow, sige. Wow. O yan yung consolation ng Lord Keka. Naning mag-serve, ne? Na minsan kay Fortuna, may precision lang. Kaya nang may precision, pigdi nando ka nung 150. Saya. Ne? Kaya, abi-abi na ito. Lungkot, saya. Pero itang panandaman mo, as a father, kinganak mo, ay, emo hasukad, emo akabit king meto nga garapon. Talagang overflowing. Lalo na nung anak mo, atatakid-kid making apong Ginoo. Amen. Proud ko kaya, Sister Weng, kasi yung kay kaming technician. Wapin, ne? Dindam ko Yes. na, bengi kayong kaya. Kaya kayong The Lord is My Shepherd program. So, makanyanya mo naman po, ang Ginoo, ne? Yes. Ang kaya katamong Diyos, makanyanya mo naman yung kaya katamo. No matter how inconsistent we are, na kaya kalimutan tayo man, ne? Pero, kasi narugo every time na gagana kahatayan eh. Ampong every time na acknowledge tayo na pengari tayo niya. So siguro quick message mo from Jardine bilang meto anak na naman yung message mo siguro king tatang. Yeah. Ang tatang mo, Yes po. apong makanya na mo rin ka rin pengari lalaki na makirindamin. First kang tatay ko po and second kang brother Bong ne. Of course kang Lord. Metong bagay na tiro da brother Bong and tatay ko. They equip me in life. Itatay ko po kayong, kumbaga, praktikalan kimbye, in-equip na kami po. Kasi may sakit ya. So, pangaras kimbale, pangaras kimbye, medyo feeling ko responsible kami, medyo maging responsible kami. And kam Brother Bong, spiritually speaking, maging responsible kami when it comes to ministry. And karin pong tatang lalaki. Importante po ingatin niya yung anak na kumbaga look for kumbaga gabay king as a father Look up figure niya. no kasi impun lalaki tuturo na yung maging strong yung anak. Ita po yung ikit ko ne. At masaya ako po na itatay ko kaya bemiyan di nagul. Kumbaga, kapag magkabila ang baleting kung tatang, netin, kung pag minuli ko kaya kami, atin tatang, pag munta ko keng... Pag may tampo ka, tingnan limang punta lang. Kung minsan nga daw, madalas magtampo ang tatay niya sa kanya. Kasi mas madalas pa siya sa'yo. Sabi niya, wag sanda ka magurong ka talakad. At po tangi brother bonging mouse, Saglit, makapaglundag kaya. Wapin. Pero habang tutuwa po ne, karinganak po ngayon kung siguro atin part kaya katama na medyo kumbaga maging hindrance para maging close tamo ka rin pengaring lalaki. Pero habang tutuwa po, ngayon ko realize, kaluguran kaya pala itatay ko. At ngayon since malawot la, masakayan ko na miss ko yata itatay ko. Sana sa sooner akit kaya
pasibayo, makanta. And I'm praying for him every time na sana lagi ang maging malakas. Yes, malusog. Kung gawan na ako mamparing Lord, sabi ko, Lord, sana kaya beking maglakad. Ito po yung Wapen. panganday ko kung Yes, nga pong yes. Ginoo. Ayan. So, adindam yun po ne. Kaya naman perspective na ning meto nga anak, nung makanano ne mo naman palagahan ning meto nga pengaring lalaki ning kay balata mo rin nga anak tamo, ira ka tamo si kaso ne. Pero deep inside. Kalami KJ lang rin tatay. Lalo na po pagka kay, lalo na rin Generation X. Naku, abangan nyo pa po rin Generation Alpha. Pero naman po rin sabi, ako, yan mo yung anak ko ne. Anya nga chuya kete Pilipinas, waling kayabe. Mening kaya masyadong Showing. ne. Pero ening waling maka-abroad ya, kagising na, mag-greet ya, I love you po, I miss you po, mami, papa, makanta. So makanita, siguro atin lang kanya-kanyang paralan ne. Pero importante ka rin, nung makanani ang lulugoding Diyos, kaya katamo, makanyan mo naman yung turo na kareng, pengaring lalaki, nung makananudang luguran din karelang anak. At sana ding anak makanyan lamo naman. Yes. So ngayon po, brothers and sisters, balo ko kayong panahon na ini, ating magkasakit, ating manamdaman, ating magkasakit bilang pengari, ating masakit physically or spiritually. So we will be asking Brother Bong to lead us for general healing. Kahit na quick prayer lang po, no, para po sa lahat ng mga kapatid natin na nangangailangan ng prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Dakilang Diyos, mapagmahal na Ama, maraming salamat po sa oras na ito, sa paggabay po ninyo sa amin. Kami dumudulog sa iyo, sa trono ng iyong pagpapala, O Diyos. Nilalapit po namin ang bawat isa sa amin, lalo na po yung mga kapatid naming nagdaranas po ng kahirapan, sakit, pagsubok, kawalan sa kanilang buhay. Lalo na po yung mga nasa paggamutan, yung mga nasa ICU na nag-aagaw buhay. Yung nakataning ang buhay, yung mga nadadialysis, nakukobalt, nagkikemotherapy, nag-undergo po ng radiation. Lord, ibigay po ninyo sa kanila ang complete healing sa oras na ito. Yung mga kapatid naming nasa kulungan, O Diyos, naway bigyan mo sila ng pagkakataon na magbagong buhay at makalabas upang makasama po nilang muli ang kanilang mga anak. Yung mga nasa rehabilitation, O Lord, dahil sa pinagbabawal na gamot, O Lord, sila po ay nagkaroon ng matinding karamdaman. Ibalik po ninyo sa kanila ang dati po nilang katalinuhan, O Diyos, sa kanilang buhay. Salamat, O Diyos, patuloy naming ipinapanalangin ang mga OFW, O Lord, na sasakripisyo para sa kanilang mga pamilya, sa kanilang mga anak. Ingatan po ninyo sila, Panginoon. Alisin po ninyo sila sa lahat ng sakuna, disgrasya at kapahamakan, salot, sakit at virus na lumalaganap sa buong mundo. Mga OFW na nasa mga bansa na may kaguluhan, O Diyos, iligtas po ninyo sila palagi. Pagpalain po ninyo kami, Lord. At naway ang lahat ng iyong mga anak na ngayon ay nagdaranas po ng matinding kahirapan, kawalan sa buhay. Lalo na po yung mga pamilyang, Lord, may kaguluhan. Dalangin ko po ang lahat ng mga ama sa sandaling ito, Lord. Bigyan mo sila ng katatagan, ng lakas ng loob, ng sipagan, pagmamahal, upang magpatuloy silang maging mabuting ama sa kanilang mga anak at mabuting asawa sa kanilang mga asawa. Salamat, O Diyos, at kami naniniwala na kami yung pinagpala. Pinapanalangin din namin ang aming spiritual director, O Lord. Bigyan mo siya ng sapat na kalusugan at kalakasan. Lord, salamat po sa aming pag-uwi. Pag-ingatan po ninyo kami at basbasan po ninyong lahat ng mga nanood, sumubaybay at susubaybay pa sa programang ito. Ito po ang aming panalangin, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen.
tayo po ay nag-overtime pero talagang makabuluhan po ng ating kwentuhan ngayong gabing ito at sana po lahat ng mga nakinig sa atin, meron kayong natutunan kung paano po kami po ay na-bless din po, no? Yes, amen. So salamat Brother Jardine, no? Thank you din po. At salamat Brother Bong. Yes, sa ulitin. Sa ulitin, no? Kasi, naku, ang mga narinig nyo po, mga ano pa lang yan. Mga 5% pa lang po Oo. ng kwento, no? Ang So, dami marami pa nating po yan. kwento. Dakal kami pa po i-share, ne? So, Canberra po rin bibilong king DSC, CCRP ni Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang Metanoia, Metinuya, King Radyo ng Kakatamong Archdiocese, DWBL 91.9, Bright FM. At syempre ako po yung Sister Weng at amamon na kami at pasalamat kami kay Kayungan. Happy Father's Day po. Karing ganaganang pengari, karing kapatid ko, karing pengari tamo. At ganaganang makiramdam din kay katamong brothers, karing aliwalawang communities. Yes. Oh. Happy Father's Day po. Praise to God always. Amen.